Lagasit Creek sa Tayug, pinalalim upang maiwasan ang pagbaha. Sa detalye, pakinggan natin si Idol Aaron Navilgas. 104.7 IFM. Report! Pinalalim at nilinis ng lokal na pamahalaan ang Lagasit Creek sa Purok 2, Barangay Silit, Chauco, Tayug bilang bahagi ng programa para mapanatili ang maayos na daloy ng tubig at kalinisan ng kapaligiran. Kabilang rito ang dredging at pagtatanggal ng mga bara, burak at basurang matagal nang naipon sa creek upang maiwasan ang pagbaha tuwing malakas ang ulan sa lugar. Matatanda ang isa ang bayan ng Tayug sa mga nakaranas ng matinding pagbaha sa Pangasinan nitong buwan dahil sa mga nagdaang bagyo. Hiling naman ng ilang residente sa iba pang barangay na malinisan din ang creek sa kanilang lugar at mapahigpit ang ordinansa sa tamang pagtatapon ng basura. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navilgas sa Tak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.